guys, for today's may video, gagawa tayo ng mahala. Ito guys, bali 3 hours ko siya ng lulutuin. Ayan guys. May dalawa tayong packet. Gagawin natin ito, tatanggalan natin siya ng buto. Ano to guys, ang mahirap nito yung 3 hours mo siyang lulutuin. Ayan. Ayan. Kung sa atin guys, ang ginagawa, ubi. Ano tawag nito? Ano tawag nito sa atin sa ubi? Halaya. Halaya sa atin, kumbaga. Dito sa kanila, ito naman dates ang ginagamit nila. Ayan. Masarap to guys. Ayan, nag-ano na ako guys ha, don't worry. Naglinis naman ako ng aking kamay. Ayan, tanggalin lang natin yung buto. Ayan, ganyan lang siya guys. Hindi ako guys nagga-gloves kasi ano siya, madikit yung madikit yung dents. Ayan. Matagal lang siyang gawin pero masarap. Diba? Iisa-isahin mo talaga siya. Guys, ayan na yung ating 2 packet na tamar. Ayan. Sakto rin pala to. Ayan na siya guys. Need natin ng 9. Siya guys. Ibababad natin siya ng 20 minutes bago natin i-blend. Sa bali dalawang to guys, dalawang packet na malaki na ditch. So, sa isang packet guys, 9 na cup na water. So, ibig sabihin, may 18 cup na, need natin ng 18 cups na water. Ito. Three.
6, 7, 8. Ayan guys. Maglagay muna ako ng 8 cups. Ayan. I-ano muna natin siya. 20 minutes natin siyang ibabad para lumambot siya ng bahagya. Bago natin i-blend yung ating ditch. Yung ating tamar. Jamila, we have charcoal. Dayan, ano mo nga ito, Dayan, at ako busy dito kay tik-tik mo. Daing lang ito. Pinagayan mo na yung style namin. Ay. Tinakpan na niya, oh. Natin na magsalita. Mag-mute pa pala ako mamaya yan. May ano. Mag-mute pa. Marumbay lang yung alam ko kung mayroon doon. Hindi ko alam kung anong mayroon pa, di ba? Ay, sumasagot ako ng maayos din. Ano ba to? Okay.
itong haluan. Ano ito, madami. Okay na ba yan? Ilang, ano, 1 minute na to. sige, ilang habaan ba ito? Hindi, dudugtong mo pa yung ano eh. Okay lang. Kasi hanggang ano to, hanggang kahit mag-10 minuto itong mahigit. Kasi ano to, video to eh. Okay, mas maganda. Kasya ba yan? Mas maganda pagka maraming ano, mahaba. Kasi mas mahaba yung ads. Minsan Mas marami nagtatatlo. yung ano. Mas marami, may sa una, tapos gitna, hanggang, tapos pagtapos ng video may ads pa. Oh, nawala na yung ano niya. Tama na yun, Day. Sample pa lang yun. Sample lang yung sample. I know, I can relate eh. Kapag sobra ka ng pagod, tinid Ay, double check. Sige na, lagyan mo na. Ay, si Briglia kasi, kaya nasakto ba lang? Hey, yan na, tara, yan na. Kada na.
gatas. Sa wala. Ito na.